natulungan kami lahat-lahat. Wala kaming ano, palya sa bless ni Lord. Dahito yung kid daw nga tulong para ka dahito ubing circuit actually nagrugi ni Ma'am Flix, di ba? Then sika sir mo min interview news portal Ilocos ket di makita di video na sir alak kunak ni dahito sa balay dati dahito sa balay dati masapul pa yung mga i-plaster kunak. Then nirugyak idin sir kapan nagkin mayor idin kapan nag-request ti darat ket ni Apo Mayor Jomel Sagid Gosi dagos nga nang itid sir so nga yaman nagta-action na hindi diyan namutin sir di dana ka na Pangasinan di lawas na nagchat kanya ni Ma'am Fritz sir rugyanan ganun di second PMFC di pala pinaka balay da Angel sir na ket yaman kasi through Police Major Fernando Fernandez Jr. Diretso sir nga dagiti PMFC ket adada ditoy ket yamanen unay may kumot kikitaan sir ngem ti second PMFC all out support dapo ni Mayor Sagid kasamit kin ni Sir Felix and kasamit gadi do mga stakeholders ti PMFC. Kaya dahito balay da sir, hoping and praying. Next week sir, through the help di GJ daddo mga grupo, anonymous nga stakeholders pa, manam na mga tuno lawas na, kagalba dahito yun sir. Ano sudang gububra. Kastamit iti barangay dito sir, barangay dito Saludares sir. So susuportamot ni Apo Kapitan. Kaya mangi schedule damot ti iyo may danto. Kasi may matimbulog din na minsan na konsehal dito yun kenda dumapay. Umulan ba dito tuwing hapon na? Ay, dyan na. Dagiti second PMFC ti local government ti Dingras kasi ti local government ti Dingras sir through Mayor Sagid may da nagipay-payon sir ti food packs da ken madama pa ti processing ti sir DJ may tud nga additional financial para kada ti balay da. Ti ananam talaga sir para kanyak ti importante dahil ti pinaka buwangay ti balay da sir kasi naawam mo dagiti tumultulong nga daduma awan sir iso nga ti talaga masapul di sir unity at dadam mo dagiti dumapay nga timultulong sir nga tao kasala dagiti landok sir dagiti landok inted ni Sir Danver de la Cruz according to second PMFC. Kaya di 25 pa nga semento sir gabugin ni husband ni Mayor ni Sir Felix Gosi. So mayat launay sir kasi dadapit ti nagibagan sir nga mangited ti redaw na furniture. And as of now dakasan kanyak sir nga 12,000 gapo ka di daddo mga grupo dapat iti Team God's Win dapat iti may sa grupo nga timulong. So barbaring sir mapapintas di balay da kaya na may met mo lang paggananda nang rona ka tumay ti pinagtutudo. Sobrang saya
sir, nagsunod-sunod talaga ang ano. Tapos may pumasok pang ano, yung help for the kids. Tapos may pumunta din na mga estudyante na teacher. Tumulong din sila sa amin. Bigay din ng pangkain ng kasi wala talaga pa kaming trabaho na maayos. Buti na lang sir, nagsunod-sunod hanggang ngayon. Blessed talaga sir na natulungan kami lahat-lahat. Wala kaming ano, palya sa bless the Lord. Sabi nga ng kapitbahay ko sa Davao, bless daw ako ma'am. Sabi ko, oh God bless mo talaga dahil kay dito lang daw ako nabigyan ng ganyan na ano, kasi doon sa amin, sa Davao, bless lang sa mga anak. Yun lang talaga, maraming salamat sa lahat na tumulong sa amin. God bless talaga. Tapos, yun na, si Ilocos Norte Mobile Force sila. Araw-araw sila pumupunta dito. 2 weeks sakto ngayon. Sir, no? 2 weeks, sir, no? 2 weeks. Daytoy adamag, ket isagsagot kada kayo ni Mrs. Aida Ganuti si Alexander ti Hawaii, ken Jasmine Salohalo iti Barangay 20, San Pablo, San Nicolas.